Mag-feel light. Ang kuan sa joing mata. Most punctual. Alright, good morning everybody. Good morning everybody. Happy New Year! Happy New Year! Pwede mo, ikaw rin nakaitang damro. Ikaw siguro. May del. Labi na lubong nagpalaki. Naglulok sa kanya si Jackie. Wa ka kadawan? Yeah, maybe. Be, pang... Ang dataka mo kami. Ito. And sitting, tung chang chang ching chang. Ako nalipat. Magdadog ID doon. Magdag ID? Mo ko nagdag ID nga, sling. Adjat mo kayanda, kayo ko'y bag. Ang lain na, mga good food. Very good, very good. Tara, ito na sa dito. Ara, mas ginilan? Ang energetic tayo, mga na energy. Siyempre, bago ko nang matagod. Jumari sa'yo na dira. Jeremy! Hi! Ano dira eh? Ate ni Buwan. Way ayon eh. Buwan ang lagi sa pataran. Okay. Lagi tadi six pa. Video-video. Daoroy. Daoroy. Apil ako. Di masusukan ang inyong mga amigo, kayong mga amigo na anak pirmi. Ano buing? Video man diyan.
No, I like Kaya. I'm talking to the girl in the mirror, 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 girl in the Lusog! Lusog, mga kababayan! Kababayan! Day, wala ko flashlight. Nalubat. Day, jogging na to, day, oy! Nawag-awang majihag. Bayon to! Majihag. Hay! Magdali! Yate! Jogging na, lumbaan! Mani, jogging! Ang basbas, anong dagan? Day! Tay! Nagawa ko kikapadyagan, ginapay ko kumatawa. Love sketch! Dahil cellphone. Nagdiro ka cellphone na nagtagi mo! Babasa! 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 Oh, nakasurvive first level. Ay, giyangak na ko giyahak. Ngit-ngit naman sa video dahil way flashlight. Bakit sa tabi ito makadawag na kon? Gani mo. Na, magdali-dali mo. Hoy, ayaw, magdali! Ay, magdali tayo kay gihangak mo tayo. Asara ka sila, Beverly. Hamas na yan dan! Basig nakipaglumpaay na to, day. Masyak na lang tayo, naka 1,000 na to. Dan, dinaganan. 1, 2, Hi, guys. Day! Jogging, day. Day, bajay ko, akong jogging. This is how to jog. Dagan na. Sige, sige. Dagan. Matag koan. Kanang level 1. Number 1. Nay number 2. Bebeli ba? Ay, number 3. Ay, number 3. Napay number 4. Ay, ako ay naghago-hago sa pagalingon. Nagdakmas? Nagdakmas? One. Ngit-ngit naman, day. Kuan, lubat mong spot. Mga alas 5 ang tanong. Ay, alas 6 yun. Sa Juha pa man. Duha man good po. Ngit-ngit na pa. Gihang, shoot ah. Ma'am, this birthday day. Ambot, nawagtang man. Nawas pa nun. Ay, magdagan, day! Dire nindot kay hayag.
Si May Jun. Hilo ka na lang. Nailo na ka? Oo. Wa pa ko. Magpicture ka ng mga basa. Ay, maguli ka is basa. Day! Noon sa baling, uy, kwenta na itong color-color. Wa di mo nito pabasa. Ito, ano na ito ta? Gamay. Ito sila. Ay, agmapanlin lang na kuan. Mapanlin lang na tinapay. Ang lang. Ilabog sa ng kape. Agong kape, nibilin dito. Wakay buod yun. Ang gamay, harap ko nilang ano? Ay, kuan ba nga? Food. Asa maliguan ng mga We're in here in the City Banks. Ay, City Savings din. City Banks. Beverly! Shout out yung Beverly nga nakikilumba ay sa 1,000. Ka nag-una na. Wa nang uban ni. Wa na ikita. Shout out po kong Jampol nga natug pa. Nandun na guys. Pagkulurin. Oh my god, night ko ano to. Night zombie, my god. Pokemon. Night Pokemon ito dapit. Wait lang. Wait, ayan eh. Wawa na lang. Ayan ako. Bilabay si Jan. Fun walk. Welcome to our fun walk. Where to go? Fun walk. Station tayo. Ito, madidil ng tatang kama sila may deal. Let's run. Ow! Haraman sila. Tara to. Beer gold. Seven 11. Oy, nagpatakang agim, nag-correct ka ng gani direkto. Oh, di, mali mo, kapag hindi mo dira. We're now in the third station. Gasolina na pasirit. Wag sila. Mulit na ta. Tara dahil, lujuan na nila dahil. Thompson. Yung lapas. Apa sabi, Day? Asa dahil kulor no? Sirit, ay ka doon to.
First station, tata na. Day, first station ba? No. Just tikod. No. As tikod. Tikod, mo na lang ka. Kapoy na popstar. Nakita kasi basan gi-chatting ha gabi. Nawakwak nagbuhok. Angit-ngit ay. Namatang ko, Afrika. Picture ba? Picture? Ngit-ngit naman tay. Kamu, gay ko an. Flashlight, lubat mo ko. Pila na kay Baron eh. Di ba malaga nag-charge day? Ah. Di ba, no, hobby good. Hindi ko hilig charge. Baka nagpunta eh. Oh. Big job ay buon. Wara good. Hayag-hayag na day. Magyum sa buong takoron. Magyum sa takoron. Hara magtulo na buing. Nani kapoy naman Di eh. ba sig mo down? Sig what take ka jaming. Masig wa ba take ka jaming ko an ka. Magong puti day. Naging ako nagtanaw sa likod mo. Okay na bito. Aran mo. Mapapitik ta, char. Asam damo agit ay. Ara ta. There, puti. Hala, sorry, be. Puti, puti. Day. Mura sa igit day. Igets. Oh my god, nami igets. Betan, pagtanong ko si mong igets. Igets. Ay, imong igets day. Pag ako igets. Day igets mo. Mara. So, we are now in Estalasil. Nakabalik kami sa among lungga.
Guys, guys. Okay, sa atong mga tourism student. Kung katulong pa ito mga engineering crew, mga babae ito tanan. Oo, mga babae ito tanan ba? Mga tourism. O, ang kasama na natin. Mga babae ito tanan. Okay, ninyo? Okay, ninyo? Okay, ninyo? O, pero single. Atau mengatakan itu. Baca. Tulis ke pengisir. Itu. Menteri. Engineering. IoT. Bersama IoT. Dami kami sobra. Okay. Feeling boy, pauwahe ang mga taga-ante. Oh, ito, HDM, Morotulaki. Ang mag-inakot sa inyo. Di na mag-stick sa itong amigo kasi magkabay na kita, no? Nakuha ka, Day. Future flight attendant, travel agents, atong mga hotel managers, kung sa panapilha, mga cruise crew, o atong mga future, mga